Shout out, idol. Ingat kayo, idol. Sir. Finish line, hindi dito ha. Doon dapat na road, 1 kilometer pa. Malalasagan natin. So magpe-pray daw muna guys bago i-start ang race. Let's go, pagkatapos! Papalapakan mo na. Papasalamat tayo sa dapat. Para yung dapat hindi magaganap ito. Enjoy your ride. Enjoy your love. Ayan guys, so mag-i-start na itong ating Tribute Tarlac. Ayan na. Click on Zombie Apocalypse. Let's get ready to rumble! At ayan na nga guys, mag-i-start na itong ating inabangan na Tour de Tarlac 2022. Ngayon po ay February 19, 2022, around 7 AM na po. At ito na nga ang inaabangan natin ay naganap na. Nag-umpisa na po ang ating Libot Tarlac Race. At ang ating mga participants ay binubuo ng 26 groups, 156 participants. At ang ating ruta guys ay aabot sa 156 kilometers. At magsisimula tayo dito sa may Moncada Tarlac, Barangay Parang, Santa Maria. Lalabas po tayo ng highway, iikot tayo ng Paniki, didiretso po tayo ng bayan ng Kamiling, at didiretso po tayo sa Bayantok hanggang sa makarating tayo ng Santa Ignacia. Dire-diretso lang guys, at iikot tayo papuntang Capas, Concepcion, La Paz, Victoria, Pura, Ramos, at pabalik na tayo guys ng Moncada. At dito pa rin ang ating finish line sa may Santa Maria, Moncada, Tarlac. So overall guys ay umabot nga ng 156 kilometers. At ang ating participants ay 156 din na bikers. Hindi po biro ang humawak at mag-manage ng ganito kalaking event. Kaya saludo po ako sa mga taong nasa likod ng event na to. Maraming salamat po kay Sir Alex Lagarza, sa El Capitan, kay Pastor Doming Salteng, at kay Orom Barret. Maraming salamat sa inyo sir, dahil bukod sa napalakas na natin ang ating mga kabataan, nakatulong pa tayo sa ating buong kababayan sa Tarlac na maging masaya habang pinapanood ang race na to. At syempre guys, hindi natin makakalimutan ang principal sponsors ng race na to, ang Apat Dapat Party List. Huwag nyo pong kakalimutan yan. Apat Dapat Party List. Saludo po ang buong Tarlac sa inyo at ang buong tropa na sumali sa event na to. Sana mga sir, mga ma'am, marami pa kayong matulungan dahil marami po ang mga kabataan natin, hindi lang dito sa Tarlac kundi sa Nueva Ecija, sa Pangasinan. Marami po ang mga katulad nila na gustong lumakas talaga sa larangan ng pagbibisikleta. So back to race na tayo guys, at mayroon po tayong 4 kilometers na neutral run. At pagdating po doon pa lang pwedeng magsimula na bumanat itong ating mga participants. At bago natin ipagpatuloy itong ating video guys, ay gusto ko munang humingi ng tulong sa buong Tarlac. Iti amin nga taga Tarlac Apo, sabay ko tag-subscribe kayo dito yung channel ni Francis M. Vlog, at no makabuyayo Apo amin nga video tayo dito yung Tarlac, Pangasinan, ken tita dumapay nga mangyari nga race dito yung kanya tayo nga kailokan man. Ato nga salamat Apo. At sa ating mga viewers na walang sawang sumusubaybay po sa ating YouTube channel, maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po hindi kayo magsasawa na panoorin ang bawat ina-upload kong mga video. Suportahan din po natin ang El Capitan
Yan po ang isa sa ating mga tropa na nag-organize dito sa race na to. Subscribe po kayo sa YouTube channel niya kay Idol White Mix Motovlog. Yan po, mga kaibigan natin yan sir. At kay Idol Jeffrey Garay TV, subscribe din po kayo. Sa Team Kapadya Cool, yan po ang isa din nating napakabait na tropa. Subscribe din po kayo. At habang patuloy na tinatahak nitong ating mga tropa guys ang 4 kilometers na neutral run, ay gusto kong sabihin sa inyo ang 26 na grupo na sumali sa event na to. Unang-una guys, ang Team Dandex. Pangalawa, ang Team RCC. Pangatlo, ang Team Kamiling. Pang-apat, Batang Placido. Panglima, Team E&A. Pang-anim, Team K0 Makimura. Pang-pito, Team RCT. Pang-walo, Team Calabao. Pang-siyam, Team Orom. Pang-10, Team Tax. Pang-11, si Biker Dude Developmental Team. At pang-12, si Team Bentita. 13, Team PCC. 14, Team Adrian Agribet. 15, Team UBBS. 16, Team Sambales. 17, Team Don Philip. 18, Team Santa Ignacia. 19, Team Coffee Dish. 20, El Capitan Developmental Team. 21, Team Herona. 22, Team Angeles. 23, Team Tutok Cycling. 24, Team Valdez. 25, ang Team Seed Composite. 26, Team Excellent Nodans. Yan po ang ating 26 groups, 156 participants. So maraming salamat sa inyong lahat mga idol, at pag-ingat po tayo sa ating karera. Gabay po natin ang Panginoon sa bawat sandaling ito. Bago mag-start, salamat sa mga escort natin. Ang dami nila kawal. Sobrang dami. Ang bawat team guys ay binubuo ng 6 na nalaro ng crew sa bawat team. So during wala guys. Team AOB Pangasinan, AOB Verona, AOB Sambales.
nandito ngayon. So yung ibang nasa likod guys, naglilipat na sa bandang harapan at malapit na yung 4 kilometers yata ang pinaka huling niya na drive. Babalik ko sila dito guys, babalik ko. Babalik ko dito, babalik ko. After ng likong to, wala na yata.
Gitna.
yung Peliton. Ayan, so bali siya yung ating breakaway kanina. Ang dami nila.
po yung anim. Nakakalayo ng bagyo yung nasa harapan. Nasa 100 meters ang kalamangan niya. Pa rin sa pagbulusok dito guys. 100 meters pa rin ang kalamangan ang nauuna. Ang dami yan nanonood. Andito na rin guys yung pelitan natin. Nagparating na rin natin pelitan. Ayun na guys, so parating na ating pelitan. Ang dami nila eh, ang bilis. Ayun na ating pelitan.
habol doon sa ating mga boys. Parating na ating tuloy doon. Focus, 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 focus.
pala to eh, boss. labas. Tarlac na tayo, labas.
likod. Meron pa sa harap pala. Meron pa tayong breakaway sa bandang harapan. So yung tatlong breakaway kanina guys, kung di ako nagkakamali. Ito rin, yung bye-bye na to. Saka yung dalawang ano. Oh, dapat. Excellent. May isang team excellent dito guys. Team excellent. Team Q2. Team Bendita. Isang Bendita, isang excellent. Team Q2. Dalawang Team Q2. So, tatlong grupo itong nasa harapan guys, apat. Breakaway ng apat ang namamayagpag dito sa Tarlac. Medyo malayo-layo yung ating peliron guys.
Morlo. Oh, tabi pa. Meron pa. Oh, tabi. Okay, so meron pang konti. Ruby. Family. Ayan, so tapos na ang 150 kilometers na libot race Tour de Tarlac. Ayan guys. A few moments later. Ayan guys, yung trophy nila sponsored by Apat. Ayan, invite po natin lahat dito po sa harap, lahat po ng bisikleta, lahat po ng siklista natin nakasali. Ayan. Finish yun. Okay, no? Okay. Doon tayo magsisimula tayo sa top 10. Top 10. Doon sa number 10. Baka magkamali ako ng basa. Pastor. Ang ating top 10 ang set to arrive. Congratulations, Vince Hanero from Team Kamiling. Ano pangalan? Renz Tamero. Team Kamiling. Congratulations. Dito pa. Okay. At para sa ating top 9, congratulations kay Christian Martin ng Team Kamiling. Okay. Palapakan naman mo para sa Suki, mukhang doon na ito nag-iinsayo. Team Kamiling na naman Sa iba rin to. Number 9, si Jerry yan. Sana all. Okay. 1, 2. Thank you. At susunod po, number 8, Number 8. congratulations Jerian Binluan from Team Vendetta. Jerian Binluan. Ayun, nakatayo pa yung bisikleta. Congratulations. Okay. 1, 2. At para naman sa ating 7th place, congratulations Christian Delenya of Don Philip. Team Don Philip. Don Philip. Ayan, para naman sa ating top 6. Dito muna yung top 10. Number 6, Ian Benticario from Makimura. Makimura. Yung mga top 10 dito muna. Dito ka ma'am sa gitna. Top 10 dito muna. Wait lang kaya. Para minsanan yung patok. Ay, isama si ma'am. May bibigay pa raw. Dito muna sa harap yung ating top 10. Invite natin dito sa harap yung top 10. Okay, top 5 na. Ito sa ito, bro. Wala nang memory. Top 5 natin. Ito ang ating top 5 na makakatanggap ng trophy. With matching Ang man. ating top 5 from Team Makimura, Mr. Montreal. Montreal. Congratulations. And mula sa Tarsier Bike Shop at Amat Entertainment, congratulations. Ang program mo pangadapat party list, Padyak Kapatid, Libot Tarlac. Kayo dito pa.
ang ating number 4. Top 4. Dennis Gabaldon of Team Don Philip. Don Talagang naman po dyan, ayan. Dinis Gabaldon. Grabing rimatihan nila dito kanina. Oh. Bugal dun. Para naman po sa ating top 3, ito ang pumangatlo. Magaling tong taga-video na Pumangatlo. Baker doon. May Baker doon ba yan? From Team Excellent, Ian Kamingaw. Congratulations. Kami nga. Grabe, oh. Ang babata. Ian Kamingaw, congratulations. Laging And ang ating second placer. Ang ating second placer, congratulations from Team. Okay. Team Angelo Biker Dubs. Congratulations. Baker King doon. Vincent Mercado. Palakpakan naman dyan. Ah, si King Vincent pala. Pinsan ni ano? Congratulations from Team Angelo Biker Dubs. Pinsan ni... Kilala ko yung Pinsan ni Kino? napapanood ko yun sa YouTube. Sa YouTube. Idol. And syempre, ito. Ito na ang ating Takolet Saint Panta. first placer. Ang ating first placer from Team Kamili. Palakpakan po natin lahat si Dinos Colorado. Kolyado. Ayun. Maliit, pero malupet. Ayun, bata ni Sir Rangan. Opo, kayang-kaya. Ang lulupit, sir. Grabe. Praktisado to sa bundok, sir. Ah. Mukhang Okay, 1, 2. Maliit, pero malupet. Come on. Ang lahat po ng top 10, nandito tayo sa harap. Dalhin po natin. ang Sige, sige, ating sige, mga boss. Ayan. O, taas kamay daw, taas kamay. Okay, si ma'am kasali din. 1, 2. Okay. Ayan. Congratulations sa inyong lahat. Okay, for our best team. Best team. Yan natatanggap ng cash prize. Kamiling, sure ball. Natatanggap ng cash prize. Ang ating best team ay walang iba, kundi ang team Kamiling! Congratulations po. Ayan, ilan ba nakapasok sa kanila? Congratulations team Kamiling. Team Kamiling. Grabe, no? Sabi naman gustahan. Galing na siguro sila sa tuktok ng bundok. Pababa. Galing ng Mount Kamiling. Ayun. Akin na, boss. Ang ating King of the Mountain, KOM. Sino naman? yung isa. Si ano? Si Kulyado. Walang iba kundi si Dimos Colyado. Congratulations, Dimos Colyado. Siya na naman, ha? Dimos Colyado. Kayong nanalo, grabe kayo, nakit na yung bundok. Dimotor yung kanya siguro nito. Dimotor yung tuhod niya. Yan ang ating King of the Mountain.